This is Dagupan's ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pag ako sabihing radyo, sabihin mo energy, masamsamit. Masamsamit talaga. 7 minutes past the hour of the 10 o'clock in the morning. Welcome na naman po sa isa na namang edisyon ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Coming to you live at the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. At ako, madalas ko po sinasabi ng Energy FM, hindi lang po napapakinggan sa syudad ng Dagupan, but in the entire province of Pangasinan, coast to coast and globally sa ating pong A-Radio portal. Kasama po dyan siyempre ang ating Energy FM Dagupan FB page. Share nyo na po, lalong-lalo na po sa 4 distrito ng Pangasinan dahil isa ho ang ating mga kapanayam ngayon, mga kapangga, para ho sa tumatakbong board member. Ngayong araw atin pong kakausapin, atin pong kikilalanin, atin pong hihimay-himayin ang mga kasalukuyang nakaupo at nagbabaka sakaling maluklok po sa pwesto. Magandang umaga, welcome po sa Tapatan ni Pangga 2022. This program aims to assist and educate our fellow Pangasinense and our dear listeners, our Kapangga, to choose wisely comes May 9, 2022 election. Ito na nga po ang Tapatan, mga Kapangga. At ngayong araw na ito, atin pong mga kasama, makakausap, kikilalanin po natin isa pong doktor na tumatakbo pong board member. Dok ang una. Sabi dito, sa pandemya, doktor ang una. Dr. Jerry Agarico Bautista Rosario. Magandang umaga po, Doc. Good morning, Jay, at good morning sa lahat ng tagapakinig ng number 1 radio station ng Pangasinan. Ganda ng boses, ano? 0.3 FM. Thank you po, thank you po. Kala ko po, isa kong singer yung kausap ko eh. Kilala niyo parang si Kenny Rogers, ano po? Sir Jerry, magandang umaga sa iyo, Doc Jerry. Pero bago ho natin umpisahan ang ating tapatan, gusto ko lang pong i-remind na ang ating pong tapatan, meron po tayong mga kailangan pong sundan. Pag narinig niyo po ito pong buzzer na ito, narinig niyo po? Yes. Okay, it means that we have to move on with the next question. And each questions are given po mga oras, no po. So pag may 1 minuto, may 5 minuto, may 4 minuto. So pag narinig po nyo yung buzzer, ulitin ko po. We move on to the next question. Furthermore, pag hindi po tapos ang ating pong guest ang binigay nating oras sa kanya, it doesn't mean po na mabibigyan po or magtatap up or magki-carry over po dun sa susunod na question natin yung oras niya. Okay? And I guess our guest for today's Tapatan ni Pangga is ready. Okay? Pero bago yan, kumustahin ko muna sandali. Kumusta po kayo, Dr. Jerry? Okay naman. Nakakaraos sa pandemya. Sa katunayan po, first time ko magkaroon ng guest na doktor po, no? Kaya feeling ko secure na secure ako ngayon. Okay, let's start our Tapatan ni Pangga 2022. For 1 minute, Dr. Jerry Rosario, sino po si Dr. Jerry Agarico Bautista Rosario? Will be given 1 minute for this tapat na katanungan. Ang iyong tapat na sagot, 1 minute, ngayon na. Jay, ako po si Jerry Rosario. Ang tawag nila sa akin ay Doc Jerry pagkat ikaw ay isang doktor, no? Espesyalista ako ng ENT, head and neck surgery. Bali 31 years na akong lisensyadong manggagamot at 27 years na akong certified specialist ng aking espesyalista. Ako po ay nagsimula ng practice dyan sa isang pribadong ospital sa Dagupan at hindi lang doon ako nagserve din ako sa mga government hospitals, no? Naging chairman ako ng Department of ENT, Head and Neck Surgery ng Ilocos Regional and Training Medical Center sa San Fernando City, La Union, at ako ang first chairman dyan sa Region 1 Medical Center ng the same department. So yun ang aking ginawa. Tapos meron akong pinapamunuan na isang maliit na korporasyon, mga hearing center na pinamunuan ko since 2004. Ako po ay nag-aral, ako ay product ng isang public school, nag-aral ako ng elementary sa Manawag Central School, nag-high school po ako sa Manila sa isang Dominican school, at nagtapos ako ng pre-med at saka medicine sa University of Santo Tomas. Ako rin ay kumuha ng Masters in Business Administration sa Ateneo de Manila University sa Ateneo Graduate School of Business.
Maraming salamat po, Dr. Jerry Rosario, sa iyo pong tapat na kasagutan. Pangga 2022. Ayan, nag-buzzer na pero natapos na po si Dr. Jerry. Okay, next tapat na katanungan para sa ating pong guest, mga kapangga. Okay, pero bago ko pong ipaalala sa inyo, bukas po ang ating text lines, 0912-782-5884. Ulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-5976-34 sa mga kababayan po natin sa 4 distrito. Kung meron po kayong nais ipaalam, tanungin sa ating pong guest na si Dr. Jerry Rosario na tumatakbo pong board member, pwede ho kayong magpadala ng mensahe. May mga tatanggap na ho ng mga questions ninyo at sa ating text line nandito lang po sa aking harapan. Okay, next tapat na katanungan para sa ating guest, mga kapangga. Isang tapat na tanong. Kayo po ay isang doktor. Bakit po nais niyo pong tumakbo bilang isa pong board member? Bakit hindi po pwedeng counselor lang po muna sa anumang bayan ho kayo nakatira? At para sa ganun po, mabigyan ho ng kalinawan. Ang tapat na sagot ninyo, 5 minutes, your answer starts now. Salamat, Jay. Ang magandang tanong yan, no? Kasi bakit nga ako tumatakbo? Ako isang doktor, meron na akong practice. Alam po ninyo, ang issue na kinakarap ng ating bayan ngayon ay isang napakalaking issue. Ang issue na yan ay isang issue ng kalusugan. Kaya ho dapat, sa tingin ko, may doktor na pwedeng magigrepresenta ng ating distrito sapagkat ang pag-uusapan, ang naging problema ng bayan, maraming aspeto na naapektuhan ang ating negosyo, ang ating trabaho, ang ating eskwelahan, pero ang main root ng ating problema po ngayong hinaharap ay yung issue ng kalusugan. At saka naniniwala ko na dahil sa aking background sa private as well as government medical centers, ang aking education as a manager, as a master, an MBA graduate, I think I can contribute doon sa pagpapanday ng mga bagong batas, pag-evaluate ng mga present systems natin sa gobyerno, lalo sa probinsya, sa pagkikiharap natin sa pinakamalaking problema na hinaharap ng ating bayan, itong COVID-19 pandemic. Bakit naman po bukal? Siyempre may mga practical considerations pag tumatakbo ka. Kasi alam nyo naman, ang pagtakbo sa politika para kang nangikipag-contest. Nasabi ho natin, ang aking mga kapatid ay naging board member na ng 4 distrito. Nauna si Attorney John Rosario, ngayon yung incumbent si Bing Rosario. Siyempre, meron ng initial intangible goodwill ang mga Rosario sa 4 distrito at yun ang ang aming pinagsisimulaan. Kaya para hindi ho as in any contest, you try to fit in kung saan ka medyo mas malakas. At nakikita po namin na may intangible advantage because of the goodwill already demonstrated by my brothers during their terms. You still have ample time po. Do you wanna cut the oras or we move on to the next question? We can move on to the next. We can move on to the next question. Yun pong gusto lang po nating ipalam sa inyo mga kaibigan, kung hindi ho natapos ng ating pong kakapanayamin, hindi po mag-care over. Okay, we move on po sa next tapat na katanungan. This would require 5 minutes na para sa another tapat na question. Isang tapat na tanong. Ano po ang magiging plataforma ni Dr. Jerry Rosario sa 4 distrito? Your tapat na kasagutan, 5 minutes. Ngayon na. Thank you. Bale, alam ho naman ninyo, ang aking background ay medical, ang aking education is medicine as well as management. Kaya ang aking primary concern, primary platform will be sa kalusugan. Ano po, kung itong katatapos ay ongoing na pandemic, nakita po natin ang kakulangan ng ating healthcare system. Kami, nung nagsisimula kami as a frontliner, hindi ko kami tumigil ng pagsisilbi. Hindi namin alam kung paano haharapin itong pandemya. Wala kaming PPEs, yun ang walang-wala. Yung mga frontliners po dati, hindi lang doktor, pati nurses, pati yung mga nagbabasura, wala ho silang ginagamit na pandemya. Dapat i-correct natin yon. As in any crisis, dapat pag after ng crisis lampasan natin, dapat gagawa tayo ng mga paraan kung paano hindi na maulit yung mga pagkakamali, mga kulangan ng gobyerno nung una tayong humanap sa krisis. Kaya yun po ang ating unang tutugunan. Krisis sa proteksyon ng mga frontliners. Ang kalusugan hindi lamang sa frontliners. Ang kalusugan din, nandyan din yung availability of infrastructure that will address itong mga special requirements ng ganitong klaseng uri ng mga emerging diseases. Alam po ninyo, dati ang design ng ating mga ospital, design ng ating mga public buildings, ang primary
aim natin sa pagde-design yung comfort, yung air conditioned na maliliit na kwarto, mababa ang ceiling. Siguro dahil hindi siguro ito ang magiging una na pandemya mangyayari, dapat ready tayo na pag may umulit-ulit na pandemya na kailangan ulit ang na aerosol ang kanyang pag-transmit, no? Dapat handa yung mga school buildings, mga buildings ng gobyerno, mga ospital to allow proper ventilation. Hindi lang yung mababang ceiling, malamig. Siguro dapat i-retrofit natin na merong proper ventilation, may mga windows. Kung walang windows, dapat may adequate exhaust system or pag wala talaga, filter system ng hangin sa mga loob ng mga gusali. Ano po? So una po yan, kalusugan. Ang napansin ho natin din sa nagaganap na pandemya, yung kahandaan. Hindi ho tayo handa. Yung iba, hindi handa personally sa kanilang finances dahil biglang nawalan trabaho, biglang nawala ang negosyo, bumagsak. Hindi po sila handa. Siguro ang gobyerno dapat mag-step in to educate our constituencies, no, para paano maging financially ready, no, financially educated. Kasi marami ho tayong mga kilala, mga OFWs, pag uwi nila, initially medyo marami silang ginagastos, maganda yung buhay, gastos doon, treat dito, treat doon. In the end, bago sila makabalik ng trabaho, ubos na rin yung kanilang ipon. Kaya dapat may mga programa ang gobyerno. In fact, the provincial government, meron siyang programa for displaced OFWs. Dapat supportan ho natin yan. I-check natin kung anong kailangan at kung kailangan ng additional fund. Yun ang role ng isang board member na magbigay ng additional appropriation para sa mga programang ganito. And thirdly, yung kahandaan ng mga nasa kanayunan. Alam po ninyo, kung minsan dahil sa wala tayong ibang makain kasi nagsara nga yung mga negosyo at walang trabaho, dapat ang government should encourage yung mga alternative sources of food, no? Yung dapat i-encourage natin yung better breeds of goats kasi napaka-common ng mga kambing sa atin. Dapat i-upgrade siguro, dapat i-review natin yung mga DA support sa mga mamamayan, sa mga lalo yung mga magsasaka na i-upgrade yung kanilang mga alagang hayop, no? Bigyan sila ng seed, hindi naman kailangan marami, but seed na breeders, no, para lumaki ang timbang ng kanilang mga hayop, mas marami ang kilos na mapuproduce nila. And also sa akin paningin, dapat titignan mo na rin yung mga ibang alternative sources of meat. Alam po, medyo nag-attend ako ng mga seminar on rabbit breeding. Nag-usap ko yung mga rabbit breeders. Nakikita ko, ang rabbit, kung minsan, hindi natin pinapansin, akala natin cute, but it can be a very good source of protein, especially sa mga magsasaka. Kasi yung kinakain nila, nandyan lang sa tabi-tabi. Damo-damo lang eh. Kaya talagang readily available. Tsaka pwedeng gawin. Napakabilis nilang dumami. Diba? They breed like rabbits. Ang sinasabi nila. Ganun po talaga yung mga kuneho. Cute lang, pero actually, pag iisipin mo, magandang alternative source din sila ng protein, ng meat para sa ating mamamayan. So, yun ang mga ibang industries na dapat natin sinicheck kung viable ba sa ating probinsya. Kung viable, bigyan sila ng adequate education and support. 2022. 20 minutes past the hour of 10. In as much as naabot mo ng oras si board member natin, Doc Jerry. Pero siyempre, I was able to explain things, no? But we have mga messages right now. Subok na ang serbisyo ng mga Rosario, madaling lapitan at action agad. May isang salita, support more para po sa inyo. Ayan, from Mangaldan. Ayan. Hello po Kuya Jay. Ayan. Hi na lang po sa ating guest from Manawag. Hello Sir Jay, good morning. Pa-shoutout naman po sa mga nakikinig ngayon, CCNHS Batch 89 at shoutout Oriles Maravilla Street ng Atarang Umisim, Pangasinan from Jinjin Navarro. At ang ating pong lines are open 0912-782-5884. Uulitin ko po 0912-782-5884. Please share our Tapatan ni Pangga, parang lalo na sa mga tagapakinig natin sa 4 distrito. Para sa inyo ho ito. Okay? Para ho sa mga kababayan natin na nakikinig sa 4 distrito ng... By the way, ang atin pong kinakapanayam para sa kaalaman ng lahat na taga Manawag po si Dr. Jerry Rosario. Can you please confirm that? Yes, I'm from Manawag. I'm from Manawag. So yung mga taga Manawag, alam naman natin, marami tayong tagapakinig dyan sa Manawag, Pangasinan.
Pa-share po ng ating tapatan ni Pangga. Alright, next, tapat na katanungan. Isa ho kayong tumatakbo bilang pagka-board member ng Pangasinan, ng 4 distrito ng Pangasinan. Ano po ang mga batas na nais nyo pong gawin pagdating po sa trabaho, edukasyon, at maging sa kaligtasan po ng mga mamamayan natin sa 4 distrito? 5 minutes for this tapat na katanungan. Ngayon na. Yung trabaho dapat meron ho tayong magandang networking. Kasi alam mo, marami tayong skilled workers sa ating probinsya pero wala tayong mga network na magaganda. Nakita ko po yan sa isang chat group sa Manawag. Nagpo-post sila ng kanilang mga qualification, kung may pangangailangan, nagpo-post sila ng anong kailangan nilang karpentero. Siguro dapat i-adapt natin yan sa mga iba't ibang bayan na kung meron tayong yung mga hindi formal workers, di ba? Kasi yung mga formal workers, wala naman tayong problema doon. As long as we have a robust economy, mag-work mag-isa yon. Pero ang maganda rin dyan, yung parang nagpo-post ka ng mga available jobs o ipinopost mo ngayon talent sa isang magandang chat group ng mga community, pwede kang kumuha ng trabaho as an alternative, no? Tapos syempre, I think ang TESDA napakalaking papel sa pag-develop ng trabaho sa atin. Marami hong mga trabaho na hindi natin akala natin, ang orientation kasi ng Pilipino, ang magandang kita lang yung mga blue collar jobs, yung mga doktor, mga abogado, mga inhenyero, mga accountant, ano po. Pero actually, baka pag-iisipin ho ninyo, napakalaki ng kita ng tubero, napakalaki ng kita ng qualified electrician, welders, ano po. Kaya yun dapat i-encourage natin sa ating mamamayan na there are alternative career paths that we can follow para sa ating mga anak, para sa ating mga kapatid na pwedeng kunin ng libre, no? Kaya dyan sa San Fabian, meron ho talagang sa may Nibaliw Magliba, meron hong compound dyan na nagbibigay ng free na education sa TESDA. Kaya kung dapat lang mag-exert tayo ng effort para hanapin yung mga to, no? Tapos in terms of ano pa ba yung in terms of safety, no? Yung terms of safety sa akin kasi parang medyo sakop na yan ng yung mga municipal risk reduction and management organizations, no? I think they are capable enough to handle those, no? Ang pagsa papel lang ng magiging papel ng isang board member dyan is to ensure that they are properly funded. Kasi useless din, mayroon tang na-organize na napakagandang disaster risk and reduction management organization, wala naman silang pondo. Anong gagawin po nila? Wala rin. Kaya importante, ang papel ng board member is to ensure that we have adequate programs, and if you have good programs, you support it with adequate funding para ma-implement po ng mabuti. Maraming salamat po, board member ka, Doc Jerry. Alright, Rosario, para sa iyong tapat na sagot. Hindi na ho nila tinapos yung 5 minutes. Lahad na ho nila yung gusto nilang sabihin pagdating dyan. Ngayon po, another tapat na katanungan. This requires only 1 minute po, Doc Jerry, no? Ano po ang stand nyo bilang isa hong doktor sa mga kababayan po natin na takot pong magpabakuna? Lalong-lalo na po sa 4 distrito ng Pangasinan. Yung tapat na kasagutan ngayon na. Parati ko po sinasabi na ang laban natin sa COVID ay hindi po laban ng individual. Hindi po ito one-on-one. Ang laban po natin sa COVID ay bara-barangay, kalye-kalye, bayan-bayan. Ang isa po, alam po natin, kaya mga bata alam naman nila na ang COVID vaccine, hindi naman 100% yan. But sinabi nga ni Jay kanina, kasi nakikinig ako sa kanyang programa, sinabi niya, ang protection dyan, hindi ka pag vaccinated ka, pag nahawa ka man ng COVID, kasi 40% ka, pwede kang mahawa, hindi ka masyadong nakakahawa sa kasama mo. At saka, hindi ka nagde-develop ng tinatawag nila na severe infection. Kaya yung kailangan kang ma-hospital, kailangan ka ma-oxygen, o kailangan ka mamatay. Di ba? Sino bang may naman ang may gusto nun? At in one practical point ngayon, yung mga ayaw magpabakuna, napakarami na hong restrictions ang mga unvaccinated. So, sabi nila, hindi po yan requirement, pero sa mga restaurant, pag magtatrabaho kayo, ang requirement sa restaurant ng gobyerno, dapat vaccinated ang kanilang mga waiters, waitresses, at mga kahera. Kaya hindi ka rin makakuha ng trabahong maayos. Tapatan ni Pangga. Thank you very much po, Doc Jerry, sa iyong mga napakagandang mga kasagutan sa ating tapatan. You know, truly I am overwhelmed and thankful that I have very first katapatan po na isa pong doktor.
In all honesty po. Okay, next tapat na katanungan. Board member, alam ko meron naman ho kayong tinatakbo ang partido at may grupo kayong or kayo po man o independent. Kung sakali po kayo po ay mahalal, yun siguro muna kung tatanungin ko, do you have a group na sinasalihan po or are you running independent? I am with API. API. Bante Pangasinan de Ilocano with the Espinos. So this is Espinos. Okay. Which leads me to my question. Kung ikaw nga po ay mahalal bilang isang board member ng 4 distrito at kung sakali naman po ang inyong mga kasama or teammate hindi ho pala rin, particularly in 4th district, hindi nyo mga kakampi, paano nyo po sila pakikisamahan? This deserves 5 minutes for your tapat na kasagutan. Una. Alam mo, Jay, nagtrabaho ako sa gobyerno at nakita ko yung oath of office ng isang government employee. Nakalagay doon na gagampanan mo ang iyong tungkulin bilang isang board member. Kung board member man ang wala rin man ako sa abot ng aking makakaya in accordance to the laws and constitution of the Philippines. Yun ang nakasulat lang po doon. Wala po nakalagay sa ating oath of office na kailangan yung mga desisyon ay sang-ayon sa mga partido mo at yung mga desisyon mo o yung gagawin mo is in office ay dapat kumontra sa mga kontra rin sa'yo. Hindi po kasama yon sa oath of office ng isang board member. Kaya po, regardless of who wins, no, ang role lang po natin ay gawin natin ang ating trabaho. We have to live up to the expectation of the people. Kung kailangan magkisama, syempre magandang magkisama naman talaga tayo for the benefit of the people, no? Syempre, although alam ko malakas yung aming team, lalong-lalo yung team nila Governor Espino, pero syempre, sa remote possibility na sinasabi ni Jay, walang issue yun. It's a non-issue whether you are working with a majority who does not belong to your group or a majority that belongs to your group. Ang tanging gagawin lang ng isang tamang opisyal ay gampanan ang kanyang sinumpaang pahayag na gagawin mo sa abot ng iyong makakaya ang role ng board member in accordance to the laws and bylaws and constitution of the Republic of the Philippines. Tapatan ni Bangga 2022. Hindi na ho tinapos ni Dr. Jerry Rosario ang kanyang oras. It means ngayon na po, tapos na po yung mga basic questions na inihanda po ng inyong lingkod. So I am opening the lines once again, 0912-782-5884. Ulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-976-34. Ready na po ba kayo sa mga katanungan ng inyong mga kababayan sa 4 distrito? Sige po. Okay po. Okay. May mga ano naman po mga pagbati sa inyo. Magandang umaga, Idol Jay Oriles. We support Dr. Jerry Rosario. Texter 7747. Magandang umaga, Idol Jay. We support Dr. Jerry Rosario. Ngayon may health emergency, medical pandemic. Not to mention po ang maayos na serbisyo ng mga Rosario sa distrito at probinsya. Records will show sa Kapitolyo. God bless po, Dr. Jerry. Ang first question ng kababayan natin, paano nyo po tutulungan ang mga kababayan natin po dito sa 4 distrito pagdating po sa suporta po ng vaccine kung kayo po ay magkaroon po ng posisyon bilang board member? Actually, yung vaccine po ay talagang binibigay ng gobyerno ho yan ng libre. Kaya yung mga hindi nagpapabakuna o hindi pa nabakunahan, talagang paghihintay lang ho. Kasi it takes a lot of logistic necessities, no, para umabot yung mga bakuna sa atin, no. Ang nakakalungkot lang kung minsan may mga issue na parang may mga palakasan sa mga ibang centers, pero in general ang experience po namin ay talagang pinapabot ng mga LGUs, provincial or local LGUs, yung mga medical centers dito sa Dagupan, talagang pinapabot nila yung mga bakuna. Kaya syempre, any system sa ganyang kalaki, biruin mo po, ilang 106 million na po ang Pilipino ang kailangan bakunahan. Hindi lang minsan, pero sa ngayon, parang 3 beses mo nang babakunahan, no? Tanggalin mo yung mga bata, sabi mo na mga 80% of the Filipinos kailangan mong bakunahan, nandyan pa rin mga 70 to 80 million ang kailangan mong babakunahan. So talagang medyo mahirap din ho yung trabaho at the logistics involved.
Ang importante lang siguro ay pantay-pantay ang pagtrato ng mga centers. Kung kanino ka man nakaalyado sa politika, wag itong gawing political issue, wag itong gawing favoritism na kung saan ka nakatira, binabakunahan ka ng maaga. Dapat ganoon lang. Ang tao naman, ready naman tayo maghintay, ready naman tayo magsakripisyo ng konti sa oras. Wag lang yung nakikita natin, yung mga ibang kababayan natin nauunang nababakunahan o nawawala sa pila. Yun ang nakakalungkot ko minsan. Pero sa tingin ko, those are isolated incidents. Alright, Texter 7265, Doc Jerry, isa ko kayong doktor. Bakit sa tingin niyo po nahahawaan pa rin po yung mga vaccinated na mga tao? Well, obviously, hindi ho 100% ang bakuna. Kaya po kami. Yung unang bakuna po namin ay Sinovac. They said na about 40% magkakaroon ka pa rin ng COVID. Magiging positive pa rin yung swab mo. Kaya lang, ang kagandahan lang ho niyan, pag nagka-COVID po ako, Sinovac ang bakuna ko, hindi po ako masyadong nakakahawa. Minimal ang labas ng virus sa katawan ko kung may infection ako. At sinabi ko nga kanina, yung protection, hindi naman talaga doon sa pagiging COVID mo. 60% lang ang protection mo doon. Pwede ka pa rin mag-positive pero hindi ka magde-develop ng mga severe forms of COVID, yung severe symptoms na kailangan kang ma-confine, kailangan kang ma-suero, kailangan kang ma-oxygen, at kung minsan, kailangan kang mamatay. So yun ang protection ng bakuna, hindi lamang doon mismo sa pagiging positive mo sa COVID. Alright, another message. Kung kayo po ay pala rin bilang board member ng 4 distrito, ano po ang unang proyekto o resolusyon na iyong gagawin? Sa akin, yung to i-check natin yung capability ng ating mga hospital sa ganitong klase ng mga diseases. Alam mo ninyo, dapat protektahan natin yung mga frontliners, tsaka protektahan natin yung mga pumupunta sa hospital. Ang pinaka-importante diyan, i-check natin ang proper ventilation kasi nung una, sabi ko kanina, air condition ang importante sa atin pero sa ngayon nga, na-realize natin na hindi lang air condition dapat ang isang gusali, lalo yung mga gusaling pinupuntahan ng maraming tao. In addition to, siguro yung comfort ng air condition, dapat may possible ventilation, yung lumalabas, pumapasok ang hangin para may adequate air exchange. May mga scientificong explanation po yan. Tapos kung hindi ho pwede yon, kung imposible yon kasi mahirap mag-retrofit, dapat meron na lang tayong mag-retrofit ng mga exhaust system. Pag hindi talaga pwede, gaya dito sa booth po namin na talagang hindi pwede kasi dapat tahimik, dapat meron ho tayong air filter para siguraduhin natin na ligtas yung mga gusali. Alright, another message. Bakit po kayo ang dapat kong iboto na pagka board member po sa 4 distrito at hindi po ang katunggalin ninyo? Magandang tanong yan at saka mahirap sagutin, ano po. Kaya nga pinapakita ko yung aking mga credentials, kung ano ang mga dinaanan ni Doc Jerry, anong posisyon, anong edukasyon. Kasi talagang wala akong makapagsabi kung sino iboboto ninyo. Ako po, I am hoping na dahil ang pinaka-importante po ngayon, alam natin ang issue ng bayan. Sa akin, ang palagay ko, ang issue ng ating bayan ngayon, itong pandemya. Maraming epekto po ito. Ang 4th district, napakalaki ng industry, ang tourism. Apektado po ang taga-Manawag, apektado ang mga taga-San Fabian. Kasi talagang main industry ho nila yan. Tignan punta kayo sa mga beach, dati walang tao. Kaya ang importante, ang kailangan yung how to safely bring back those people, no? Na kung alam natin ang mga scientific reasons kung paano natin gagawin ang pag-ianyaya ulit ng mga tao, mas maganda. At sa palagay ko, may role ang isang doktor na may eksperyensya sa pribado at saka government sectors na educated also in management, ano? Para kasi ang resources ng gobyerno hindi rin naman parang tatawag tayo subol, hindi naman parang gripo yan, walang tigil ang pera. Dapat ho natin i-manage. Kaya aside from the theoretical knowledge that a doctor has dun sa mga in managing the pandemic, dapat ma-manage mo rin ang resources ng gobyerno para hindi naman ho needlessly maubos ang pera ng gobyerno. Texter 1356, sabi dito, Doc, paano nyo po papaliwanag po ang mga sitwasyon na sabi nila namatay sa COVID na hindi naman po talaga nagka-COVID?
ang pinaka golden, parang ano tawag nila, golden rule, kasi pag para ma-diagnose mo na ang COVID, dapat meron kang positive swab test, no? Yung RT-PCR, yun ang as of now ang tinitignan lang naman ng mga ospital, ng mga doktor, kung ikaw ay COVID o hindi. Yung iba kasi sumakit ang dibdib, nagpunta sa ospital, na swab COVID positive. Wala akong magagawa talaga ng doktor doon kasi nag-COVID positive siya. Hindi naman doon namin papalitan kasi wala naman kami makukuha. Pinalitan nila ng non-COVID yun. Actually, sa protection din ng ating mga kababayan yon. Ang masama lang ko kasi nung umpisa talagang natakot ang mga doktor sa pag-handle ng kaso. Ano po? Kaya yung mga highly suspicious kasi hindi pa available yung mga swab nung time na yon. Eh syempre, kung magkamali sila sa mas safe na pagkakamali. Yung naprotektan mo yung mga kamag-anak sa bahay. Kasi pag sinabi mong positive, negative, tapos ang simptomas niya, lahat ng mga symptoms, mga signs na nakikita ng doktor, mukhang COVID. Siyempre, pag nagkamali kang sinabi mong hindi COVID, dadami yung COVID. Kaya yun ang medyo naging problema ho ng kaming mga doktor nung time na yun, lalo nung hindi pa readily available ang swab o yung RT-PCR. Pero ngayon, dahil available na, syempre, anytime na positive doon, objective kasi yun. Hindi ho yan subjective measure. Kumbaga, kinuna ka ng BP, ang high blood lang naman, yung above 140/90. Parang, yun ang umpisa ng high blood. Parang COVID, parang sa testing din ng COVID, basta nag-positive ka, i-relabel ka ho talagang COVID, especially during this time of pandemic. Doc Jerry, another text, 7256. Bilang isang doktor, gaano po ba kahaba dapat ang time frame para magpabakuna ng third dose after receiving second dose? Kasi po, ang sabi ng gobyerno at ng Department of Health, kahit 3 months pwede na. Ano po ba ang dapat sundin? Kasi ang sabi din po ng iba, 6 months bago po magpa-booster. Maganda pong tanong yan kasi talaga ang management ng COVID ho natin in terms of yung paano gagamutin at saka pagbabakuna, talagang emerging yan it's a dynamic form of management. Kung anong dumarating na datos, yun ang ginagawa, yun ang ini-implement. Kaya papalit-palit ho talaga yan. Gaya nung umpisa, papalit-palit ang binibigay. Sabi, pwede yung para sa malaria na gamot. Nung dumating na yung study, sinasabi niya, hindi naman pwede yun, kaya nagpapalit. Kaya ang medisina po, hindi ho yan perfect science na talagang mayroong puti, mayroong itim. Problema ho ngayon dahil sa emergence ng mga variants, itong Omicron, sa ibang bansa, ang decision ng mga scientifico agahan na yung third dose kasi mas maganda, mas malaki yung ating antibody production pag nakakatatlong dose po tayo. Kaya dahil po parating na yung Omicron, naghahanda lang ang gobyerno na mas handa yung mga katawan ng mga mamamayan laban sa mga variants. Napatunayan nila yan sa ibang bansa at saka dito sa atin pinapatunayan na yung third dose pwede palang ibigay ng mas maaga. Dati kasi 6 months ngayon, tama po kayo. Pero ngayon dahil sa emergence ng mga variants, inapura rin ng gobyerno na mas maganda yung laban ng mga mamamayan dyan sa mga against the variants that are forthcoming. Texter 9976. Board member, kung sakali pong kayo nga po ay pala rin bilang board member ng 4 distrito, paano niyo po kami tutulungan mga tricycle driver at mga maliliit na mga negosyante po? Ano pong batas ang inyo pong ilalatag? Tricycle drivers ang mga maliliit po na mga negosyante. Sa mga may meron ako mga maliliit na negosyo dati po nag-handle din po ako ng mga pwesto. Yung nung umpisa nga nakabenta ako ng sweepstakes nung bata ako pero ang support lang ho doon, ang tingin ko dapat magkaroon ng education yung mga maliliit na negosyante lalo sa financial management kasi kung saan maliit man o malaki, kung hindi ka marunong humawak ng pera, wala rin, di ba? Kaya importante siguro dyan yung i-implement yung education, ng financial education ng gobyerno sa mga lahat ng negosyante. Kasi pag hindi ho tama ang paghawak ng kapital, yung iba, kahit nga malaking negosyo, kung yung puhunan, nagagastos, kahit na maliit din yon, hindi rin ho tama yung pag-manage ng negosyo. Ang siguro po, ang importante, magkaroon ng programa rin ang gobyerno na pwedeng mag-train ng mga future entrepreneurs, no? Kung ano yung mga pwedeng gawin. Anong available na resources na sa local resources na pwede nating asikasuhin. Gaya po ng paggagawa ng puto.
may mga programa po si Congressman na talagang pinopromote niya yung mga puto galing sa 4th District. Dapat po ganon ang role ng gobyerno, i-promote yung mga magagandang produkto natin para hindi lamang yung malalaki makikinabang, pati ho yung mga maliliit na producers na po. Sa mga tricycle drivers naman, talaga napakahirap ng sitwasyon ngayon. Ang suporta po natin dyan, talagang siyempre dapat itap natin, kasi yung mga ibang ayaw pang magpabakuna ng mga ibang tricycle drivers. May hirap din yon kasi you are handling yung public, di ba po? Kaya maganda rin ho na i-market natin yung tricycle natin na safe sa sakyan ng ating mga mamamayan, na ang mga drivers vaccinated din. Ano po? Tsaka yung mga ruta, siguro may nakausap kasi ako mga tricycle drivers lately Ang pinaka-importante ho dyan, huliin din yung mga kolorum. Kasi ang nahihirapan ho talaga yung mga legitimate na may lisensya, tapos yung iba nakakakuha naman ng pasahero kasi na-kolorum sila. Kaya unfair doon sa mga legitimate tricycle drivers. Kaya sa amin sa Manawag, nakausap ko yung isang grupo ng tricycle drivers, maganda yung sistema. Dilagay sila sa common terminal. Kaso ang problema kung minsan may mga kolorum na umiikot sa bayan, nakukuha na ng mga kolorum yung mga pasahero kasi pinapayagan. Kaya kung if ever gawin yung fair field ang labanan sa pasahero, i-implement ho ninyong maayos ng mga local governments na makontrol na pagpupunta ka sa isang barangay, pupunta ka sa Pantal, yung Pantal na tricycle lang pwede mong sakyan. Dapat i-implement ng gobyerno yon kasi nilipat sila sa isang lugar. Mayroon silang common terminal, tapos di naman na-implement mabuti yung pag-ikot dito sa bayan ng mga hindi naman registered na tricycles. Maganda yon na pwedeng pagsimulan, at saka syempre i-encourage natin yung mga hindi registered to participate, to maging registrado, maging legitimate at tricycle operators. Alright, texter 3930 sabi sa akin dito, Sir Jerry, pahingi naman po kami ng tulong. Saan ho ba namin kayo malalapitan? Saan ho sila pwede humingi ng tulong? Anyways, okay lang po ba na do you have any comment to that question? Yes, actually, I can be reached dun sa Facebook page po natin, Doc Jerry Rosario. Ano po, yun ang pinakamadali. Para hindi na kayo kailangang magbiyahe, pwede kayo mag-send ng message dun. At saka syempre, depende po sa klase ng tulong kung kaya po nating gampanan. Kasi limited naman ang ating resources, limited na ating kilala. Pero kung yung mga tulong na kaya naman nating suportahan, wala namang problema. Mag-message lang po kayo. Ano po ang mga magiging plano nyo po para sa mga senior citizens ng 4th District? Alam po ninyo, yan ang isang subgroup na talagang napaka-close po sa amin bilang isang ENT, kasi I am intimately involved sa isang hearing aid business. Ano po? Talagang nakakasama po namin yung senior citizens. Alam po ninyo, ang provincial government under Governor Espino, meron na silang support para sa mga impaired, yung mga kailangan nila ng hearing aid, kailangan nila ng salamin, may evaluate. Hindi pa ako na-implement dapat ito nung early part of the year, pero hindi pa ako natuloy. Pero siguro itong mga darating na buwan or after the election, magagawa po yan. Yung may support yung gobyerno para yung mga sakit o karamdaman ng mga senior citizens ay matutugunan. At sa mga nakakausap ko rin ng mga senior citizens, ang isa pang naging problema kung minsan hindi available yung mga maintenance nila sa mga barangay. Siguro pag nakuha po tayo bilang board member, yan din po ang isa nating tututukan to ensure na kung kaya, hanggat kaya, supportan po natin yung mga supply ng maintenance medications ng senior citizens sa mga barangay health workers or sa mga barangay health centers. Maraming salamat po, Dr. Jerry Agirico Bautista Rosario, sa pagpapaunlak po na kayo po ay ating makatapatan dito sa ating programang Tapatan ni Pangga 2022. Baka po meron hong, anyways, gusto ko lang pong batiin ng mga ilang pagbati sa iyo. May Bandel Cruz, well said, Doc Jerry, Lex C, heart ang binigay sa iyo. Lerma Abulencia, talaga namang heart. Mary Rose de los Reyes, palakpak para kay Doc Jerry Rosario. Maraming salamat po sa mga 4 distrito. Pakinggan ho natin ang nais pong ipahatid ng dating Dr. Jerry Rosario para ho sa 4 distrito bilang tumatakbo bilang board member. Bale, doktor pa rin ako. Di po ako dating doktor. Until now, I'm still practicing. Nalimit lang ng konti dahil sa kampanya, pero I'm still a practicing physician, specialist in ENT. Alam po ninyo, ang nag-udyok lang naman po sa akin na
mag-agree o pumayag doon sa imbitasyon ni Governor Espino na tumakbo bilang board member. Hindi naman ho dahil kapatid ko yung mga naging board member ho natin at saka yung kasalukuyang board member. Nagsimula po ito sa isang face shield. nung kahirapan ho ng pandemic, talagang walang PPEs yung mga frontliners. Alam ho ninyo, yung kami talagang wala kaming mask na maganda, di ba? Dapat N95, wala po yon. Nag-post po ako ng picture na nakalagay yung yung nakalagay yung parang aqua bottle na malaki. Tapos ang dami yung tumulong sa amin. In fact, yung maliit na department ho namin sa Region 1 Medical Center, nakakuha kami ng mga donasyon galing Manila, galing mga simbahan, mga kaibigan natin sa Manila, na parang they went out of their way para tulungan yung aming departamento at tulungan kami. Sabi nila, kung may extra kayo, ibigay sa ibang ospital. At yun ang ginawa ko namin. Yung mga maliliit na private hospitals, binigyan namin ng initial ng PPE. Gamit po namin nung panahon na yon, mga kapote. Hindi pala pa yung mga puti na medyo gwapo tingnan, no? Mga pogi tingnan. Pero yun, time na yun, tayong kapote pa yung ginagamit namin. So nakita ko na pag may pangangailangan, kung may crisis, people also stand up, no? And parang they help. Kaya nung ako ay inimbita naman po dahil sa mga nakita kong tulong sa akin, mahirap na rin pong humindi pag binigyan ka ng oportunidad, ng pagkakataon na manilbihan sa isang mas higher level of service as a board member. Kaya yun po ang aking main reason. Yung reason dahil kapatid ng mga board member, maganda rin po yan kasi talagang we have already established goodwill sa mga leaders sa District 4 at yun po ang plano rin ho natin ituloy. Pero ang main reason po dyan, sa tingin ko, ay dahil I have the qualification, the experience and the education para maging tamang representante, especially during this time of pandemic. Thank you very much po, Doc Jerry, at good luck po sa inyo pong karera sa 4 distrito. Thank you very much, Jim. Sumayin niyo po ang ating tapatan ni Pangga 2022 ngayong araw po ng Friday, January 7, 2022. Sa mga darating pang araw, mga kaibigan, ating po mga kapanayam, January 10, this coming Monday, si Honorable Richie Abalos, tumatakbo rin pong board member ng 4 distrito. January 11, Tuesday, Honorable Attorney Galant Soriano, running for mayor ng San Carlos. January 12, Edgardo Boy Tagum, former municipal council and former municipal budget officer ng Pangasinan. January 13, Thursday, Honorable Belen Fernandez, former mayor ng Dagupan. January 14, Honorable Gerald Zamudio, Gubatan, board member ng 4th District din po. And January 20, Honorable Neptali Pasilao, vice mayor ng Lingayen, Pangasinan. 10:48 in the morning. Maraming salamat, City of Beautiful People and People of Pangasinan. Ito po ang Tapatan ni Pangga 2022. Video Hit ni Pangga with Kuya J.